no, sira. Oh no, sira. Oh no, sira. Oh no, sira. Ay, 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 ay. Good morning guys. Unbox lang natin to. Then ikabit natin tong decal stickers. Okay. So alam nyo kung saan galing. Of course dyan galing. Okay. So let's open it. Open. Okay. Nakabalot. Okay. Yeah. It's a Aerox Mags Stickers. So details for our Aerox stickers para sa mugs. Okay, as you can see, wala talaga yung mga nakalagay. So lalagyan natin. Dagdag pogi na. Ayan. Okay. Ayan. Okay. So, dapat 8. Okay. Kasi dalawa, di ba, magkabilaan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May extra isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sobra ng 3. Extra 3. Ito naman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Extra 1 extra. Okay, so dikit natin to. So ito yung dapat ang kalabasan. Yan guys, so kabit natin to, no? So ganito. Ayan. Hindi lang to. Ayan. Then next would be this one. Ayan. Ayan. Hindi makita. Ayan. Tapos Yamaha Aerox ulit. Okay? Di bale, pag nagkamali tayo, meron pa naman tayo isang extra. So, salamat sa seller, ano? Okay, let's do this. By the way guys, linisan muna natin ng maigi, ano, surface para free, walang mga alikabok. Ayan.
yan. Oh no, sira. Ay, ayaw. Bakit kasi ayaw dumikit? Ako, sira. Baliktad. Sira talaga guys. Ayaw dumikit. Ayaw mong dumikit. Ayaw. Bakit ayaw mo? Yan, sira ang X. Okay. Ay, nako. Anyway, may extra pa naman tayo. Sunod lang kita mamaya. Okay, ikot. Hey! Ayan.
Ayan mga paps, tapos na natin nadikit. Okay, ayan ang resulta. Okay, dito sa likod, ayan, ayan, dali lang idikit mga kapatid, mga paps. Tapos na, niligo ko na rin para mas lalong gumanda. Ayos, diba? Dali lang yung dikit. Bili ka lang ng stickers, tsaka ikaw na magdikit. Okay, siya nga pala, mali yung sinabi ko kanina. Sinabi ko 3 extra nito, pero isa lang pala, isang Yamaha, isang 155 at saka isang Aerox. Ayan, suggestion ko lang din, pag gusto ko yung bumili nito at magdikit, putulin na lang dito. Saan ba yun? Yan, ito. Putulin dyan, tsaka putulin dito. Para mas may control ka na idikit yung yung sticker. Kasi minsan, hindi mo makontrol. Lumipad yung X, nandito na, layo na. Yung A dito. Okay. So yun lang ang suggestion, mas maganda kung ganun, putulin na lang. Tapos kapit-kapit na lang sila. So salamat, until next video. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa, mag-subscribe kayo So until next video.